Mga fresh flower nung no? Hello mga kaibigan at dahil nagkaroon kami ng time, igagala naman namin kayo. At syempre, kasama ko si Sis Luz, my sister in Christ, kaibigan at driver na rin ng sarili niyang sasakyan. Hihi! <laughs> mula Okazaki, papunta kami ng Hamamatsu at may nadaanan pa kaming dagat. Napakaganda talagang pagmasdan ang dagat, nakaka-refresh. At hayan na nga, super excited lang at nakarating na rin kami sa aming gustong puntahan, ang Hamamatsu Flower Park. At heto na nga ang bungad ng Hamamatsu Flower Park at napakasarap pa ang simoy ng hangin. At hayan nga, kunin na rin natin ang pagkakataong ito para makuhanan ang mga naggagandahang bulaklak. At nandito naman ang isa sa mga paborito kong bulaklak, ang tulip. O oh, ba diba? ang kagandang tignan at ang pupula pa niya. At habang kami ay naglalakad ay may nadaan kami napakalaking fountain. Pero kung titingnan mo sa malayo ay para siyang swimming pool. Bilip talaga ako sa mga Japanese park kagaya nito at tignan naman ninyo ang kaganda ng mga ginagawa nila. At ang gagaling talaga nilang gumawa, kagaya ng burn na nasa likuran ko. At totoong mga halaman ang nakapalibot talaga sa kanila. At alam ba ninyo guys, napakamura lang ng entrance nila dito. Nasa 500 yen lang. At ma-enjoy -e mo talaga ang pamamasyal dito. At ayan, nasa likuran ko, korteng usa. At yung pupuntahan ko naman ay butterfly. Ayan, napakaganda. At si Sis Luz naman ay naenjoy enjoy niya ang pagpapapicture. <laughs> at sasandal sana ako at magpapapicture. Kaso may narinig akong huni ng bubuyog at napaatras na lang ako. Mahirap na, baka kagatin pa nila ako. Habang na-enjoy namin ang magagandang mga tanawin at ngayon pupunta naman kami sa house garden. At hayan na nga, nandito na kami. Alam ninyo ba guys, napakaganda sa loob nito. Maraming iba't ibang klase ng orchids. At iba-ibang kulay ng mga orchids. Napakaganda talaga. At ang isa sa mga nagustuhan ko dito ay ito, yung parang malit na swimming pool at punong puno siya ng malilit na bulaklak. Parang daisy yata yan. At ayan na nga po, ang ugaling Pinoy talagang hindi mapigilan. Talagang hinawakan pa talaga, o di ba diba? At hayon na iwan kami ng train papunta sa ibaba. At sa ibaba naman po ay maraming puno ng sakura or cherry blossom na tinatawag. At hayan na nga sa wakas, ang 2 to 3 minutes naming pag-aantay ay dumating na rin ang cute train na aming sasakyan pababa. At alam ba ninyo guys, wala rin bayad ang cute train na ito para dalhin kami sa ibaba at ganun din pabalik sa itaas. At hayan na nga sa wakas ay nakasakay na rin kami. At hayan, solong-solo namin ang train at enjoy na enjoy kaming tumingin sa magagandang bulaklak ng cherry blossom at ume. At hayan, habang naglalakad, na-enjoy namin ang mga bulaklak ng cherry blossoms. At syempre, dahil may street food dito, hindi na rin namin pinalagpas ito at bumili na rin kami para naman matikman namin. May tinda silang okonomiyaki, yakisoba, potato... At itong potato na nasa stick, maganda pong pang-business yan, kaya gawa na. At ang potato long naman nila ay may iba't ibang klase po ng flavor. May ketchup, may cheese, at saka hindi ko po alam yung isa. Ayan, dumating na po ang aming order. At habang naglalakad kami pabalik, ay nasa lubong namin ang cute na sasakyan na ito. Pwede mo rin itong sakyan para malibot mo ang iba't ibang parte ng park na ito. Sayang nga lang at hindi po namin nasakyan ang cute na sasakyan na ito. At mas minabuti na rin namin ang maglakad para naman may exercise kahit paano, o di po ba? At hayyan na nga tamang-tamang -tama pagbalik namin dahil eksakto namang padating ng sasakyan namin paitaas. At ngayon, pauwi na rin kami. Mata ne.